mabilang kung gaano na ako katagal dito. Maganda ang kagubatan. Iyon ang pinakamasaklap. Lahat ng liwanag, lahat ng buhay. At narito ako, unti-unting nalalanta sa gitna nito. Pero pinipikit ko ang mata at nandoon siya. Ang mga mata niya ang unang bumalik sa alaala ko kung paano nito sinalo ang liwanag. Waring para sa kanya itong lahat nilikha. Tumawa siya. Hindi ko na maalala kung dahil saan. Siya na lang ang natitira. At sa sandaling iyon, buo ako. Natutuyo ang aking labi. Humihingi ng tubig ang katawan ko. Ngunit hindi yun ang uhaw na kumikitil sa akin. Ang aming mga paa ay hinuhugasan ng tubig. Malamig, malinis. Naupo kami sa tabi ng ilog. Siya ay nakatingin sa tubig. Ako ay nakatingin sa kanya. Wala kaming sinabi. Sapat na ang sandaling iyon. Nararamdaman ko pa rin siya. Napakalapit namin sa isa't isa. Naramdaman ko ang kanyang hininga. Naisip ko, manatili na lang dito. Kung sana ay maaari kong pigilan ang sandaling iyon. Mayroon kaming buhay. Simple, mainit. Ang uri na hindi mo pinahahalagahan hanggang sa may magpasyang angkinin ito. Dumating sila sa gitna ng isang karaniwang araw. Tiningnan niya ang aming nayon na parang dumi sa kanyang paningin. Tumingin siya sa kanya at iyon ang higit na masakit. Ang aming dato ay hindi mahina. Ngunit may mga bagay na hindi kaya ng lakas. Lumabas siya sa silid na iyon na may dalaing hindi niya kailanman na ibaba. Pinanood namin ang aming dato mula sa malayo. Nakaupo siya ng mag-isa. Pasan ang isang bagay na hindi namin kayang dalhin para sa kanya. Tahimik ang huling gabing iyon. Siya ay nasa tabi ko. Ganito pala ang kapayapaan. Pagkatapos, nagising ako at wala na ang katahimikan. Nilamon ng apoy ang lahat ng dati naming tinatawag na tahanan. Ganyan ang pagkawala. Mabilis. Walang pasabi. Lumingon ako sa kanya. Hinawakan ko ang kanyang mukha para tandaan. Tumango ako. Naunawaan niya. Lumaban ako ng buong lakas. Ng buong puso. Natalo ako. Tumayo siya sa ibabaw ko. Ngunit, hindi niya ako pinatay. Ang kamatayan ay magiging napakadaling regalo para sa isang tulad niya. Nahuli rin siya. At nang makita ko siya, ginamit niya yun. Pinilit siyang humarap sa aking kahirapan para malaman niya siya ang dahilan. Isang titig na lang ang nagawa namin. At sa titig na iyon, sinabi namin ang lahat. Lumipas ang mga araw, o marahil mga linggo.
Patuloy na gumalaw ang kagubatan. Ako ay tumigil na sa pagbibilang. Sa bawat pagkakataong halos sumuko na ako, ang kanyang mukha ang bumabalik sa akin. Lumabo na ang aking paningin. Hindi ko na alam kung ano ang totoo. Nakakita ko ng anino sa malayo. Isang figura. Hindi ko na makilala. Pagkatapos, narinig ko siya tumatawag sa malayo. At pagkatapos, mga yapak. Mabilis. Papalapit. Hindi ko alam kung totoo siya. Ngunit, hindi na mahalaga. Kasing ganda niya pa rin. Itinaas ko ang aking kamay. Hinipo ko ang kanyang pisngi. Nakita ko ang tanda ng kanyang pagdurusa. Nilabanan niya iyon para makabalik sa laot ng dusa't hinagpis. Gunta ng sinta sa naabang ibig. Siya ko na lamang ligaya sa dibdib. Sapat na iyon. Sa laot ng dusa't hinagpis, malawak na luhang aking tinatawid. Kunita ng sinta sa naabang ibig. Siya ko na lamang ligaya sa dibdib. Sa gitna ng dilim at paglalakbay, ikaw ang liwanag na tangi kong taglay. Sa bawat hibik ng puso